Hi friends! So these are the ingredients of our puto. Puto has different flavors. We have ube, cheese, strawberry, and even malunggay meron na rin. So what I'm showing you now are the usual ingredients that I'm using. Meron akong alternative dito. Instead of water, gagamit ako ng juice. For me, mas nakakadagdag siya ng lasa. So you can try this as well. So now I have here the list of our ingredients. First, we can now put our 2 cups of flour, ¾ cup of sugar. For the sugar, pwede nyo rin gamitin 1 cup. But for me, I prefer 3/4 cup muna since madali namang mag-adjust later. Two tablespoons of baking powder. For the baking powder, please make sure na 2 tablespoons ang gagamitin nyo. Last time, nakagawa ako and 1 tablespoon lang yung nagamit ko. Ang nangyari sa kanya, para siyang naging texture ng kutsinta. Hindi siya nag-rise at wala siyang parang bread. So for this measurement, please make sure na 2 tablespoons ang gagamitin nyo. And last sa dry ingredients natin, ang ating salt. Now we can add our ½ cup of milk. I'm using evap. Pwede ring powdered milk, ihalo nyo na lang sa tubig. Two tablespoons of melted unsalted butter. Sa ating butter, make sure na nasa room temperature and huwag masyadong mainit. 2 eggs, two teaspoons of vanilla essence. So dito, naubusan ako ng vanilla. So ang nailagay ko lang actually ay more than 1 teaspoon. So, okay lang yan. Sa vanilla, pwede kayong mag-reduce, pwede rin kayong magdagdag. And this is our twist. Instead of water, I'm using pineapple juice. Pwede rin namang water lang. It's all up to you. Pero para sa akin, mas malasa pag pineapple juice ang ginamit ko. Kung gusto mo rin ng ibang flavor like chocolate for example, pwede mo rin namang i-dilute na lang sa tubig ang inyong cocoa powder. And that's it. Instead of pineapple juice, you can use water and your flavor. If you want to compare the taste, you can use water on half of your mixture. And on the other half, you can use your pineapple juice. Let me know kung anong nagustuhan mo. Just comment down below. Yan, okay na yung ating mixture. So, ito yung cheese na gagamitin ko mamaya para sa ating toppings. Lagyan nyo lang ng oil or ng butter ang inyong cups para hindi mag-stick yung puto mamaya pag naluto na. And friends, kapag naglagay na kayo ng inyong mixture sa ating cups, huwag nyo siyang pupunuin. Mag-iwan kayo ng mga 1 inch para pag nag-rise na siya mamaya, pag na-steam, tamang-tama lang siya sa inyong cups.
And there you go, nasa steamer na sila ngayon. And bago mo takpan, lagyan mo muna ng cloth sa ibabaw. In that way, hindi malalagyan ng tubig galing sa ating cover ang ating niluluto. After that, set mo na ang iyong steamer for 10 minutes. After 8 minutes, balikan na natin sila and una nating tingnan yung nasa first layer. Since ito yung nasa pinakababa, ito yung unang maluluto. So this time, pwede na nating ilagay ang ating cheese. So 2 minutes after nyo ilagay yung cheese, balikan nyo yung steamer. And as you can see, melted na yung cheese natin. So it means pwede mo nang kunin.